kami ngayon sa Sunflower Eco Park sa Tayog, Pangasinan. Gustong-gusto namin pumunta talaga rito kasi alam namin na marirelax kami dito sa ganda ng mga halamang naririto at saka pag nakita mo naman, di ba mga friendship, ang daming gaganda ng mga bulaklak, o di ba? Nakakalimutan namin na ang tagal-tagal na pala nilang hindi binibigay. Ayan, nare-relax kami. Kat mo na lang yan kapag mas makakadayo ka. yes, baka mapuntahan pa namin yung ibang magaganda Sa Alaminos. pasyalan dito sa Pangasinan. Okay, pa-shout out sa asawa ko, kay Rolando de la Cruz. O, shout out kay mo, di asawa niya. Wala akong asawa. What's up mga Ludi Cakes, and welcome back to my YouTube channel, Papa Ram TV. Boom! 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 What? Boom! Alright! Okay, sa video natin ngayon guys, papakita natin ang sunflower camp dito sa bayan ng Tayog, Pangasinan. So, kita nyo naman. Okay? Maraming mahilig sa mga sunflowers. Yan guys. Yun, boom. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para lagi kang updated sa ating latest content. So, kung nga pala si Papa Ram at ito ang Papa Ram. Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa Sunflower Camp dito sa bayan ng Tayog. Papasok na tayo. Siyempre, bago tayo pumasok, meron tayong safety protocols na kailangan sundin. Hello! Pag bibili ka ng ticket dito, yan na lang. 100 pesos. Hindi, may pag student, 80 pesos. Oh, pag student. Kaya pag estudyante, 50 lang. Ito tamang-tama sa mga mahilig sa halaman, yung mga plantitos and plantitas natin. Tama ba? Tama. Kaya kung gusto mong maglaro ng Plants vs Zombies, maraming sunflower dito, hindi ka mauubusan ng energy. Bang! So ayun na nga guys, hanggang dito na lang ang ating video. At syempre, kung nagustuhan mo ang ating content tungkol sa Sunflower Eco Park, huwag mong kalimutang i-like and subscribe para lagi kang updated sa ating latest video. Okay? So ako nga pala si Papa Ram at ito ang
Paparazzi TV!